Mayang gabi sa inyong tanan, it's your boy, Thunder Trunks, your Ilonggo Retro Gamer, and atong nga video subong is obviously i-unbox ta kad i-review ang iya sang Sony nga first ever na release nga PlayStation. O man sa ang PS1 man ginatawag. Na baka ko ni siya dire since ano pa sang Boxing Day dire sa New Zealand. That was January pa. Pero subong ko lang ging decide nga i-unbox siya. Kaya syempre, ina-prioritize ko pang iba nga old retro games mo. And manug-abot man dahil ang Sega Genesis or Sega Mega Drive next week. So, amo na subong ang i-look forward ta nga i-unbox. Pero other than that, ipakita ko sa inyo ang iyang cover na makita nyo di may ara sang age restriction usually sa mga European or sa Australia New Zealand may amo ni makita nyo ang cover ya nakabutang dre it has 20 games preloaded inside. So, tingala ko mo ano ni mga games ya. Well, ipakita ko lang sa inyo later. Ang original price ni was supposed to be $169. Actually, 170. Pero, yung, wala ko naging pakal ni siya. Kay mahal pa. And I heard about reviews, bad reviews regarding this system. And, ging wait ko nag-wait ko for about 1 month, 2 months, sa na dayon sang January, nag-Boxing Day, it was on sale from 170 $170 naging ano na siya $99 90 I think. So ging grab ko na din ang opportunity, no? So I think $90 nga New Zealand dollars ano na pwede na para sa akon. So, it's a win-win na, no? So, makita nyo di ang front again, ang amo ni sa babaw ya, kita nyo. And then diri sa buli ya, tapos ari ang sa spine na kita nyo, it has two controllers, ang mga port ya, mga cord, and ang classic mini system mismo. And ini attention something something, it's written in European language. And ari sa likod makita niyo ang mga 20 games di may ari Battle Arena to Shinden, Cool Borders, Destruction Derby, Final Fantasy 7, Grand Theft Auto, Intelligent Cube, why pa nakabati kung ano ni siya. Jumping Flash, Metal Gear Solid, Mr. Driller, Oddworld, Abe's Odyssey, Rayman, Resident Evil Director's Cut. I don't know nga Director's Cut yung pili nila. Mas prefer ko pa ang first release gid nga uncut lao. Pero ang Director's Cut hindi na siya uncut eh. It's though hindi siya Director's Cut na tawag. Revelations Persona, R4 Ridge Racer Type 4, Super Puzzle Fighter 2 Turbo, Siphon Filter, Tekken 3, I'm really happy naging butang nila di. Tom Clancy's Rainbow Six, Twisted Metal, and Wild Arms. So, yeah. So, ano pa nahulata? Ano na nato ni, no? Unbox na. Ang question is, din ko ni una ako man. Hindi ko guro man, no? So, kita nyo di sa lalom, may, sa babaw, may do sticker ni, ano gali, scotch tape na kulay blue. So, ano ko lang, gamiton ko lang akong pen para hindi mag-damage kid ang ano blahaw. Kuha na lang ko scissors para sigurado hindi siya ma-damage. So, tiri ko lang settle. Careful ko lang hindi siya hala na. So, buksan ta na nato ni. And we'll see anong kita dito sa sulod. Okay. Amat lang na buksan ko na. Whew. Okay, here it is. Nakaputi siya nga box. Seal pa. Oh, and ara siya may PlayStation siya nga logo. Tapos sa likod niya, ayan ato information. So that's really neat. I don't know ano yung symbol ni sa side. Recycled storage box nga logo. So, ari dire ko mabukas dire na side pa reverse ko and then pas asahod na. And we have another box naman. So,
damo uli ni ano ba? Boxes. Matamatong to lang. Okay, here we go. Ari na. Ari na guys. Ang Sony PlayStation or ang PlayStation 1. Oh gosh, ano ba ako? Naamo na siya. Whew. Okay, so. Oh, ari. Iyang manual. Kita nyo di. I think amo na siya sa ano man sa original nga PlayStation. Oh yeah, I forgot to inform you nga I used to have this console uh, teenager ko pero hindi ang first release. Ang nakuha ko was PS1 Slim pa. So, do second release siya na kado mas gamay siya compare sa original gid nga tsura sang PlayStation Blahout. So, yeah. Ay, so ibuksan ta na ni. No? And ano pa yan makita today? Wait, kuha na yung ang unit. Ay na siya. So, wow, it's a really good good. Kita nyo dire ang iyang bulutangan nga memory card pero I don't think ga-work siya. Ang salaksakan na di sa controller ya, may ari ding port. That's a really nice look. Ang iyang open. Sadly wala ni go open I think. Yeah, it doesn't open. Tapos ari ang power switch, ang reset button, and then ang likod ya, sa sides, no? Okay. So before natin i-compare ang iba nga console system, i-open ko ni Anay kadali kay i-check ko ang mga controls and stuff if they're complete, no? Gosh, grabe nga packaging nila ba? Hindi dali. Para sigurado hindi ma-damage kad maguba ang mga yan control siguro. So, here we go. Okay. Let's see. How does this go? Oh, okay. Gets ko na. Okay, ari na. Ang cover ko na. Ari na ato na PlayStation controllers. We have 1 and 2. Wow, first release gid. Same replica gid sa PS1. Kung ano size ang PS1 controllers muna mo man eh. Pero sad thing is wala siya sang dual shock. So sadly hindi mo na ma-experience gid mayo ang iba nga games nga require, hindi magig require pero it adds another element man sa imo nga paghampang sang game mo bla. Like for example Silent Hill or Resident Evil, may mga namin cool features sila sa ilang nga gaming system, ilang stuff, and ari ang sa HDMI, tapos ari ang sa cord pa andar sang switch mo sang sang imo nga system ni nga mini system. And yeah, that's pretty much it ang unod yan eh. So that's really cool na naging butang nila ni. So now I'm gonna bring out my other systems which I will get it there lang. So subong ibuksan ko ni ang plastic ya para at least matandog tamayo ang unod ya blahaw. I'm so happy and excited maka-collect ko sa mga mga gagming nga systems blahaw. See, though I think dako siya compare sa mga SNES nga Super Nintendo Classic Mini. Pero ari size comparison sa sa Famicom computer or ang original nga Nintendo nga naging release sa Japan, and then ari ang iyasang NES, kita nyo right here, there, see, kadari ang Super Nintendo or ang SNES nga European version na kita nyo sa side na see. Oh, and lipat ko man ipakita man sa side ya. No, makita nyo. There. So, amo na. Namay anggit ko na sang PS1 or ang PlayStation kay amo ni na dakuan ko sang time nga teenage ko, dire ko naka discover sang RPG nga game.
bago na ko nakabati isang RPG. So tada akong first ko nga hampang was Final Fantasy 8 na ano gid ko na surprise ko ano gali ka nami isang hampang ya, and then I discovered Resident Evil 2 man ang first kong naman nahampangan. Adlaw-adlaw ginhampangan ko na makadto ko sa mga game shops sa local so muna sa Iloilo, and then iban pa mga games nga ano ko ma fully recommend ko nga na ano ko gid na treasure ko gid as subong. Permi ko ni ginabalik-balikan hampangan ang classic mini ni. So, thank you guys for watching, and now kadto naman kita sa review kong series.